Hey, good day student. So, andito ulit po tayo. Welcome back to my X-Prof tutorial. So, sa lesson na ito, ang gagawin po natin ay uh, mag-install tayo ng XAMPP and IDE. So, these are tools na napaka-importante para makapag-code and or makapag-develop tayo ng PHP application. So, I hope na masundan nyo yung ating video until the end of the lesson na ito. Okay, so again, tara, simulan na natin. Okay, so first, syempre, ang gagawin po natin ay napakasimple lang po. We have to go to a browser. So, pwede tayong gumamit ng Mozilla Firefox or other internet browser. So, napapansin nyo naman yung link dyan, but just in case na hindi nyo mahanap, then you just, what you call this one, search for XAMPP, then sa download section, okay, hahanapin natin yung specific version na gagamitin natin. Since ano, uh, we are going to use MySQL, so, ang gagawin natin is pipiliin natin yung version na kung saan merong support sa MySQL. Okay? So, ayan, kasi itong mga latest natin nasa MariaDB siya. So, ang gagawin po natin, we'll just scroll down dito sa page na to. So, nasa browser tayo. Then, click on More Downloads. Okay? So, sa More Downloads, hahanapin natin yung date na 2015. Okay? Before October 2015 po. So, dito naka-categorize yan. So, hanapin natin si XAMPP for Windows. Ayan. Okay? And then, ang gagawin natin ay hanapin natin yung sinasabi kong date na before October 2015. Ayan. So, scroll down lang natin. And mapapansin natin dyan, meron tayong in between. Wala October, so meron tayo 11-20 tapos 8-27. So, November and August. So, basically, yung before October, pipiliin na. So, ito yan, 5.5.28. So, gagawin natin, click natin yan. So, that's the version na gagamitin natin kasi meron siya MySQL. Okay? And then, download natin yung installer. Ayan. So, dalawa po ito, yung portable and the Win32. So, ang gagamitin po natin is yung installer base na meron siyang VC11. So, 5.528 po yung gagamitin natin. Guys, so it's 112 MB. So, i-download ko na po siya. So, the download time depends on the speed of your bandwidth po. Okay, so antayin muna natin matapos. So, kapag lumabas yan, hayaan nyo lang po. Okay, pagkatapos po natin i-download, ayun po, so meron na po tayo na download doon. Okay, so after natin i-download yan, isusunod po natin is yung IDE na gagamitin natin. So, sa IDE naman, pwede kang gumamit ng text editor, sa pag-code, okay, sa pagsusulat ng code mo, sa coding, okay, pwede kang gumamit ng IDE or Integrated Development Environment. Kasi ang kaganda ng IDE kasi, may mga feature yan na wala sa editor. So, mapapansin nyo, IDE versus editor. So, editor lang talaga yung yung text editor natin. Okay, so just like Notepad. Okay, but just in case na gusto mong gumamit ng mas lightweight na pang-edit mo lang ng mga codes, then you can use Notepad, Sublime, o kaya Alter Edit. So marami yan. Okay? But in our case, since libre naman po siya si Visual Studio at supported naman niya si PHP, okay, then ito na lang yung gamitin natin. Okay? So dito, pupunta, search nyo lang po Visual Studio. Okay, then you will be directed to visualstudiomicrosoft.com. Ayan. So,
Siyempre, pag pumunta ka dyan sa home ng Visual Studio, ganyan po yung lalabas. Okay? Ayan. So, pipiliin natin is yung free Visual Studio. So, meron tayong free download dito. So, we have different platforms. So, gagamitin natin is yung free download na Studio Community. Okay? So, click lang natin yung yung download. And then, click Save. Okay? So, na-save na po natin or na-download na po. So, first thing na gagawin natin is install natin si XAMPP or XAMPP. So, punta tayo sa downloads folder natin. Click lang natin yan. Okay? Then, click yes. Okay. Yes lang natin. So, just in case na walang lumabas dyan, you just click this. Okay? So, ayan. So, yung icon si XAMPP. So, ang sabi dyan is important because you activated. Reduce UAC. Please avoid to install XAMPP. Okay? To program files. Or deactivate UAC with this config after setup. So, ang gagawin ko dito, iiwalay ko na lang ng folder. Hindi ko siya ilalagay doon sa program files. Okay? Ganun lang kasimple yan. So, click OK lang natin. Then, click Next. And then, selected lahat. Selected lahat yan. So, click Next lang natin. Okay? And then, tama. Ito yung gagamitin natin, the XAMPP folder. Okay, so nasa directory siya ng C. So, click lang natin. Next. Okay. So, bitnami naman ito. Bitnami for XAMPP. So, dito yan, check ko na lang siya. Okay. Click next. And then, next. Yeah. So, sunod-sunod lang yan na button. So, antayin lang natin matapos. So, babalikan kayo. Or, fast forward ko na lang ito mamaya. So, for this one, just click, okay. So, for this one, click lang natin allow access. Okay, so we're almost done. Okay, there it is. So, natapos na po yung installation ng ating XAMPP installer. So, sabi dito, do you want to start the control panel now? Yes, pwede para matesting natin, di ba? Okay, so click Finish. And then, ayun po yung control panel natin. Doon na siya. As you can see, ayan. Problem detected. Okay, unable to open process with 18 whatsoever. So, ang gagawin natin dito, let's try to start ulit. Okay. So, in this case, tingnan natin yung logs. Okay, so check natin yung kung halimbawa na-experience yung problem na yan or issue, so ang gagawin lang natin is simply pumunta lang tayo dito sa type search here, tapos kung andyan pa rin sa XAMPP then or the XAMPP then good. Pero kung wala, then type in XAMPP, hanapin natin siya for example. So kanina click ko siya. Okay? So, kapag nagka-issue ng ganon, then ito yung gagawin natin. So, search yun lang si XAMPP. And then, bigyan natin siya ng administrator privilege. Okay? So, run as administrator. Then, click yes. Then, that should resolve the
problem. Okay, so kanina hindi siya mag-run, so may gumagamit ng port, so I just click the quit kanina, and then after nag-exit ako, sinearch ko dito, and then run as administrator siya. So it's now running. So check natin sa browser kung talaga running siya. So dito type in lang natin is localhost, and so, pagka-type ng localhost din, ayan na po. So, running na po yung ating Apache, MySQL, PHP, and Perl na platform. Okay? So, the next thing na gagawin natin kapag running na yan, okay, so every time na meron tayong every time na magko-code tayo, dapat what you call this one, running na to. Okay? Running na to. Dapat ayan, running nga siya. Okay, dapat andyan siya. Nakikita nyo yung dashboard na yan. Kasi kapag nakita nyo po ay ganito, for example, naka-stop siya. Okay? And then, tinype in mo yan, then what will happen is, okay, hindi niya po mahanap yung local host natin kasi naka-down po yung server natin. Okay, so, ang gagawin natin is start lang natin to. And that's it. Then, refresh ulit natin to. Try again. Ayan, so running na siya. Okay? Ayun po. So, yung paggamit nito, I will be on the different lesson siya. Okay? So, installation muna tayo. So, when we first write our script or program, then ibang lesson na lang po yun. Then, ilalagay natin siya dito. Para at least makita niyo yung output ng dinidevelop natin. Okay? Then next is we're going to install the Visual Studio. Ayan. So ang gagawin natin dito sa Visual Studio is, di ba, sabi ko nga free studio, then okay, na-download na natin siya kanina. So ang gagawin ko na lang dito ay i-run ko siya. So I'll just click this para to open. Okay, so double click ko lang siya, then click yes. Okay. Then before you get started, we need to set up few things so that you can configure installation. And by the way, I'm running a platform na Windows 10. Okay? Windows 10 po yung gamit ko. So continue tayo dito. So it would depend always on the speed of your internet, kung gaano kabilis mag-install yung ating mga installers. So far, installed na. Antayin na lang natin matapos. So, sabi dito, okay, Visual Studio Core Editor. Okay, so andyan yung explanation. So, ang gagawin ko dito is, total space required is 1.39. So, ang gagawin ko po dito is, okay, the recommendation is install while downloading. So, install ko na lang siya. Then, see here, do you want to continue without workloads? Yeah. So, the core Visual Studio, you can open folders, edit files, manage work items. Visual Studio needs to install additional components to create, open, debug projects for desktop, mobile, and cloud apps. So, add workloads na lang natin. Okay? Then, install. So, medyo may katagalan ng konti ito. So, as you can see, I'm downloading 349 MB. So, babalikan ko kayo mamaya pagkatapos niya. Okay? Okay, so welcome back. So, ayun po, natapos na po mag-install. So, after na ma-download nun, tapos mag-install, automatically pupunta siya dyan sa, sa ganyan na estado. Okay? So, here, kung meron tayong gagamitin na account, but
since hindi tayo gagamit, then not now, maybe later. Okay? So, here, pipili tayo ng environment. Okay? So, meron tayong general. Okay? And then, pwede din mamili dyan. Okay? Web development. Okay? Kasi we are dealing with web development. So, yan. So, dito sa ating mas madaling magbasa ng code kapag naka-dark siya. So, start studio pa na lang siya. Okay? So, itong isa, pwede na natin i-close. Okay, close na lang natin yan. Kasi we're done naman eh. Tapos na tayo dito sa window na to. So, close ko na. And then here, sabi nga na open recent or whatsoever. So, ang gagawin ko, continue without code muna. Okay, so gusto ko lang makita yung ating environment natin. Okay? So, ayan. So, ang gagawin po natin ngayon ay titignan natin kung gaano kaganda yung feature nito. So, for example, meron na ako mga natapos na projects. For example, meron tayo dito may simple PHP. Ayan. So, here, mapapansin mo, i-open ko yan. Edit ko. So, ganyan yung itsura. Okay? For example, ganyan. Okay? So, very para mas kasi medyo shorten na yun eh. Okay, so for example, ito na lang. For example, ayan, i-edit natin siya, i-edit natin to, for example, using Notepad. So, ganito yung makikita mo sa Notepad. Okay, very, walang kulay. Okay, so, medyo may challenging yung pag-code pag ganyan kasi wala kang tinatawag na syntax highlighting. Tapos, include mo pa yung mga tinatawag nila na intelligence kung saan huhulaan ni system or dapat yun yung feature na kung saan yung application na ginagamit mo or yan, application para mag-code ay naghuhula siya depende kung ano yung susunod na ita-type mo. So, intelligence siya. So, ganito pag Notepad, okay? Ngayon, pag IDE naman, ganito yung magiging itsura niyan. Okay? So, punta natin si IDE natin. So, let's say dito na lang. Gagawin ko is open with choose another app. So, tignan natin kung merong Visual Studio dito. So, hindi pa siya integrated. So, ang gagawin ko na lang dito pa mag-browse tayo sa file, then open, Okay, so ang gagawin natin guys para at least ma-explore natin kung anong meron kay IDE na Visual Studio is to hanap tayo ng project. So ako meron na akong mga projects dito. So ibig sabihin itong dalawa na to kukunin ko siya. Okay, itong PHP and ito. Okay, so kunin ko na lang to. So it's a folder of projects. So ilalagay ko siya doon sa akin SAMP. So kanina po in-install natin kay Drive C. So dito. And kung gumagawa po tayo ng project, make sure na dito po tayo sa loob ng htdocs. So lahat po ng gagawin natin, dito natin po siya ilalagay sa htdocs po. Okay, so meron tayong tinatawag na folder hierarchy. So paste ko lang dyan yung dalawang projects ko. So ibig sabihin, kapag nag-localhost ka, tatawagin mo itong folder na to, na directory na to, then papasukan mo yung pinaka-page na gusto mong puntahan. Okay? So, ganun lang po yan pag nag-testing tayo mamaya. Okay? So, here, gagawin natin is buksan natin si Microsoft Visual Studio, then File, then open tayo na folder. So, okay. So, i-open natin yung folder na ating
project, for example. So, nasa drive C, then XAMPP, then htdocs. Kasi dyan ko nilalagay lahat yung ginagawa natin. Kasi dyan lang pwede magbasa si XAMPP unless i-configure mo siya later on. Okay? So, subukan muna natin si My Simple Web. And then, select folder lang natin. Okay? So, pag sinelect natin yung folder, then what will happen is lalabas siya dito sa Solution Explorer po. So, ang gagawin natin dito, double-click lang po natin yung gusto natin na i-edit. So, for example, ito po yung home. So, ayun po. So, as you can see, may color-coded po siya. Okay? So, that's how the color highlighting kapag dito sa HTML. Okay? So, let's say, gusto natin to. Okay? May hinahanap lang ako saglit. Okay. So, ayun po. So, balikan ko lang. So, ganyan po yung itsura niyan. Okay? So, mas madaling mag-edit, di ba? Tapos, for example, magbukas pa tayo na yun. For example, yung PHP naman yung bubuksan natin. So, open folder ng PHP naman. Okay. Then select. So, nagbabago po yung laman dito. Okay. So, halos parehas lang sila ni what you call this one? Yung structure nung web na HTML lang, tapos itong PHP na converted naman, halos parehas sila ng directory. May mga nadagdag lang. So, for example, codes naman ng, let's say, PHP yung titignan natin. So, punta tayo dito. So, ito yung gamitin natin. So, for example, si main content na lang. So, try kong tignan ito para lang. So, wala masyado makita niya. So, sa header na lang. Okay. Meron ako hinahanap dito eh. Ito, para mas, ayun. So, ito yung hinahanap natin. For example, ayan. So, this is an example of PHP naman. So, pag PHP yung yung ating tinitignan na code, meron din siyang sariling, what you call this one, syntax highlighting po. So, depende po palagi yan Okay, depende. And pwede mo rin baguhin yung syntax highlighting, yung mga coloring. So, for example, ito, variable siya. Tapos, ito yung value. So, nakikita mo na kaagad, di ba? Mas madali magbasa. So, yung readability, maganda dito sa IDE. So, that's how an IDE works compared sa text editor po. Okay, so balik tayo doon sa ating folder. Ayan. So, kung halimbawa ito, may dalawa tayong sites na dito. So, bukod doon sa itong nakikita natin na default na to, meron na tayong dalawa pang site. Okay? So, ang gagawin ko dito para mabuksan natin. For example, ano pangalan nito? My Simple Web. Ayan. So, kunin ko lang yung kanyang pangalan. So, then, punta tayo dito sa ating localhost. So, palitan mo lang yung dashboard, paste mo lang yung pangalan na My Simple Web. Ayan po. So, may makikita ka ng, makikita mo na ngayon yung, what you call this one, ating webpage na ginawa. So, again, credits to the, lynda.com kasi isa to sa mga, mga files na nakuha ko dati sa lynda.com nung nag-enroll ako doon ng isang program. Okay, so I'm using, so binibigay ko yung credit doon kasi sila yung may-ari nitong itong sample page na to. Okay?
Of course, pwede ko siyang gamitin sa ano pa, ibang projects for tutorials naman. Okay? So, dito naman po, okay, kung mapapansin mo, HTML lang naman yan eh. So, it's just, kaparehas lang yan ng home.html kapag tinype mo. Okay? Okay, sorry. HTML. Ayan. So, parehas lang yan. Okay? Next is, pag naka-server ka ganyan, local host. Kapag wala kang server, okay, kahit naka-down yung server mo, pwede mo pa rin i-open yan. So, sabihin mo sa Firefox. So, mapapansin mo dito, ito naka-file siya. Okay? File siya kasi file eh. Okay? Pero kapag meron kang server, ganun, local host siya dapat. Okay? So, ganyan po yung pinagkaiba. And, sir, bakit kailangan mo pa ng Apache server kung pwede mo naman pala i-view si website using that way? Okay, pwede yan sa HTML. Okay? So, mga HTML files. But when it comes to the, dun sa PHP, subukan natin kay PHP ha. Kung susubukan natin kay PHP, then what will happen is magiging notepad siya talaga. Okay? Notepad dyan siya mag-o-open. Okay? So, gagawin natin ngayon is kailangan ipadaan sa server para itong yung script mo dito ma-render siya at maibigay niya ng properly sa browser. Okay, i-render pa yung codes diyan ng server natin. So si Apache yung pwede mag-render yan. So ang gagawin natin po dito, ito po yung kanyang address or yung folder name. So ang gagawin natin is copy lang natin yan. Copy and punta tayo din sa browser and then papalitan natin to. Okay, papalitan natin to after localhost. Okay, paste natin yan. Then, ayan na po siya. So, gumagana po yung ating code po. Okay? Ayan. So far, may error, kasi siya, kailangan pa natin configure ng konti yung PHP natin, especially doon sa kanyang pagbigay ng error, pag-display ng error. Okay? Para hindi lumalabas ito. So, click ko lang to. Ayan. So, gumagana naman siya. Okay? So far, so ito babaguhin ko lang yung konting tweak lang doon sa ating sa PHP or the XAMPP configuration. Ayan. So kanyan siya. Pero dapat lalabas yan sa taas. Okay? So that's good enough. Ayan. So kung titignan mo, home PHP siya, kung ang nakikita mo dito is ito, ganyan lang. Ilan lines siya? 1, 2, 3, 4, 5. Kung 5 lines lang yan, pag ni-render na po yan na Apache, then what will happen is, ganito. Pag nag-code view ka, okay, view page source code, ayan. So, na-render siya, naging HTML na siya. So, in that manner, nakita niyo na kaagad yung difference ng HTML tsaka gumagamit ka ng PHP. Ibig sabihin, nakatago yung ating nakatago yung ating mga codes, actual codes. So sa front end view, ito yung makikita nila, hindi yung actual code view mo na ganito. Hindi yan. Okay? So that's it. So that's the coverage of installation of XAMPP and IDE na IDE na Visual Studio. Okay, so yan po yan. So dito pinakita rin natin dito sa ating ginawa, aside from the XAMPP IDE or XAMPP and IDE installation, we also included testing. Okay, so lagay ka testing the tools. Okay, ayan po. Okay, so yan po yung ginawa natin. And
hopefully, sa susunod na tutorial natin or lesson sa next phase is, mapanood nyo rin siya. So, sunod-sunod na po ito then until magiging magaling na kayo sa PHP. So, again, my dear students, and sa mga sa mga subscribers natin dyan sa YouTube, okay, don't forget to subscribe and share my YouTube channel para mas maraming pwedeng magamit ng ibang mga citizens or students or hobbyists yung ating ginawa na video. So again, maraming salamat po. See you on the next lesson po.